today's video ay bibili nga po pala kami ng bago kong cellphone. Ayan po guys, namimili na po kami na magandang brand ng cellphone. Ang dami po kasing pagpipilian dito. Ano ba ito dito? Passport yung okay mo na. May po ba? Yeah. Hoy. Ayan guys, nakapili na ang inyong ate Alexa. Sobrang bait nga po pala ng mga nag-assist sa amin. Thank you po Sir and Ma'am Maricel sa pag-assist sa amin. Kung gusto nyo pong bumili, dito lang po sa Memo Express, located sa SM 13, first floor. Hanapin nyo na lang po sila Ma'am at Sir. Sa mga magsasabi po na bakit ako binili ng bagong cellphone pero di pa naman ako nakita sa pagbablog, puno na po kasi ang luma kong cellphone. Pero alam ko po na deserve ko naman po ito. Sa aking parent, kay Di at Mama, thanks po sa suporta at thanks God sa blessing.